sa video na ito, ating tatalakayin ang anti Law, history ng batas, ang mga provision, at ang mga penalty nito. Sa panahong na isa batas ang Act No. 3815 o Revised Penal Code, ang panggagahasa ay may kaparusahang kriminal at ito ay REP. Ang REP ay klinasipay bilang isang crimes against chastity at kinalaunan kina si Payon Lit bilang isang crimes against person. Bilang isang crimes against person, ang rape ay hindi na private crimes at ang naging epekto nito, sino mang tao ang may alam sa naganap na krimen ay pwede nang magsampa ng kaso sa ngalan ng biktima. At ang prosecution maaarin niyang ipagpatuloy ang kaso kahit na pinitawa na ito ng biktima. At noong 1997, naisabatas ang RE-8353 o Anti-Rape Law of 1997 at pinalawak ang depinisyon ng rape Ang RE-8353 or Anti-Rape Law of 1997. Ayon sa batas, ang rape ay maaaring mangyari kapag Una, kapag ang lalaki nakipagtalik sa isang babae sa pamamagitan ng mga Una, sa pamamagitan ng dahas, pagbabanta o pananakot. Pangalawa, kapag ang biktima ay may diferensya sa pag-iisip o kaya'y walang malay. Pangatlo, sa paglilinglang o sa pag-aabuso ng kapangyarihan. Pangapat, kapag ang biktima ay may edad na 12 years pababa o kaya'y may sira sa pag-iisip. Pangalawa, sino mang tao ang gumawa ng rape through sexual assault sa pamamagitan ng paglagay ng kanyang ari sa bibig ng ibang tao o sa puwet o sa paglagay ng instrument o mga bagay sa ari ng babae o kaya ay sa puwet ng ibang tao. Sa bagong batas, may dalawang uri ang rape at hindi lang ang babae ang biktima kundi lalaki din at hindi lang ang lalaki ang pwedeng maparusahan ito kundi ang babae din. Sa paragraph 1 ng Anti-Rape Law, ang tanging mananagot sa krimen ay ang mga lalaki laman. Sa paragraph 2 ng Anti-Rape Law, lahat ay pwedeng managot sa krimen. Sa paragraph 1, dapat may sexual intercourse. Sa krimeng ito, hindi po kailangan ang full penetration kahit partial penetration lamang sa labi ng female organ o sa labia pidumdum ay maaari nang makakonsumate sa krimeng. Ano ba ang Carnal Knowledge? Ayon sa batas, ang Carnal Knowledge ay ang pagkikipagtalik sa isang lalaki sa isang babae. Ang Carnal Knowledge ay para laman sa babae at lalaki. Tanong, sa paragraph 1, section B, kinakailangan po bang irresistible ang dahas na ginawa upang masakatuparan ang panggagahasa? Sagot, hindi po. Ayon sa batas, hindi na kinakailangan ang dahas ay irresistible. Pero, dapat may dahas at mailabas ang kanyang nais mangyari sa panggagahasa gayon din ang pananakot at pagbabanta. Kapag ang gumawa ay ang mga magulang o mga taong naka sa biktima, hindi na kinakailangan ang nasabing resistant. Tanong, ano ba ang ibig sabihin ng deprived of reason or unconscious? Sagot, ayon sa batas, kapag ang babae ay biktima ng rape, dahil sa deprived of reason or unconscious, ang babae ay walang pagpasya o hindi niya ito ginusto. Halimbawa nito ay babaeng nalasing, babaeng may diferensya sa pag-iisip, ang mga nabanggit ay walang kakayahang lumaban upang hindi matuloy ang panggagahasa. Tanong, ano ba ang fraudulent machination? Ayon sa batas, kahit walang force, threat, or intimidation ang rape ay maaaring mangyari kahit may will or consent ng biktima dahil ito sa tinatawag nating fraudulent machination. Halimbawa ng pag-aabuso sa kapangyarihan. Kapag ang pulis o sundalo may custody sa isang biktima at ginahasa ito, may kaparosohan po itong date sapagkat ito ay isang qualifying circumstances. Tanong, ano nga ba ang qualifying circumstances ng rape? Ang mga qualifying circumstances ng rep ay ang mga ito. Anong uri ng rape kapag ang biktima ay may edad 12 years pababa? Sagot, ito po ay statutory rape. Ayon sa batas, ang statutory rape ay isang non forcible sexual activity sa isang tao na may edad na hindi naaayon sa age of consent. Tanong, ano ba ang age of consent sa Pilipinas? Sagot, sa kasalukuyang batas ng Pilipinas, ang age of consent ay 12 years pataas. Kapag ang isang tao nakipagtalik sa isang bata na may edad na nasa 12 years pababa, kahit may consent man ito, ito ay illegal at may kaparosahang rape. Ito po ang element of crime sa paragraph 1. Tanong, ano ba ang kaibahan ng deprived of reason at demented? Ayon sa Korte Suprema, ang deprived of reason ay yung mga taong nakaranas ng mental abnormality, deficiency at retardation. Samantala, ang demented naman ay yung taong nakaranas ng dementia o mental deterioration kasama na ang kabaliwan at pag Kabaliw. Tanong: Kahit ba walang sexual intercourse, pwede bang makasuhan ng rape? Sagot: Opo, dahil may rape through sexual assault. Tanong: Ano-ano ba ang mga rape through sexual assault? Ayon sa batas, kapag ang tao gumawa ng rape base sa mga circumstances na kasulat sa paragraph 1 ng Anti-Rape Law, sa pamamagitan ng pagpasok ng kanyang ari sa bibig o sa puwet ng ibang tao at pagpasok ng mga instrumento o bagay sa ari ng babae o sa puwet ng ibang tao ay may kapalusahang presyon mayor o pagkakulong ng 6 years and 1 day to 12 years. Take note ini person po ang pwedeng maparusahan sa paragraph 2 ng anti-rape law. Tanong, may rape po ba sa mag-asawa? Opo, ayon sa batas, may rape kapag pinilit ni husband si wife na makipagtalik at ginawa ito base sa mga circumstances na nakasulat sa anti-rape law. Ito po ay marital rape at take note. Kahit po isang prostitute ay pwedeng maging biktima ng rep. Ayon sa Korte Suprema, ang moral character ng biktima ay imaterial sa pagpapatunay sa krimeng rep. Ang mga penalty sa anti-rape law Una, sa paragraph 1 ay may kaparusahang rekresyon perpetua o pagkakulong ng 20 years and 1 day to 40 years. Pangalawa, kapag paragraph 2 naman ay may kaparosahang presyon mayor o pagkakulong ng 6 years and 1 day to 12 years. Kapag ang panggagahasa ay ginamita ng deadly weapon o kaya ay dalawa o higit pa ang gumawa, ang kaparosahan sa paragraph 1 ay reclusion perpetua to death. Sa paragraph 2 ay presyon mayor to reklusyon temporal. Kapag ang biktima ay naging baliw, sa paragraph 1 ay reklusyon perpetua to death. Sa paragraph 2 ay reklusyon temporal. Kapag atente brief at homicide, sa paragraph 1 reclusyon perpetua to death. Sa paragraph 2 reclusion perpetua. Kapag may aggravating circumstances sa paragraph 1, death. Sa paragraph 2, reclusion temporal. Tanong, ano ba ang epekto kapag pinakasala ng biktima ang gumahasa sa kanya? Ayon sa batas, ma-extinguish po ang criminal action at mga penalty nito o mapawalang sala ang gumahasa sa biktima. Pero kapag dalawa o higit pa ang gumawa sa panggagahasa, tanging isa lamang sa mga sospek ang pwedeng pakasalan ng biktima. Tanong, paano naman sa mag-asawa? Sagot, ayon po sa batas, kapag legal husband ang gumawa, sapat na po ang pagpapatawad ng kanyang asawa upang ma-extinguish ang criminal action at mga penalty nito. Take note, dapat po ang kanilang kasal ay hindi void ab initio. Tanong, ano ba ang ibig sabihin ng void ab initio? Ayon sa patas, ang kasal ay diniklarang void of initio dahil ang kanilang kasal ay hindi valid sa simula pa lang. Ang halimbawa nito ay ikinasal noong minor di edad pa o kaya'y magkapatid ang ikinasal. Ang kanilang kasal ay hindi valid sa umpisa pa lamang. Rita po tayo, ang carnal knowledge ay para lamang.